Hello mga siyang! Nandito na naman tayo at magluluto tayo ng Bisanto. Oh, di ba? May pangalan siya, Bisanto. Alat Carmelite Bisanto. Hindi, parang biryani lang to siya. Tapos, ano lang siya, madali lang to. Sarap. Panoorin nyo kung ano ang gagawin ko. Hindi, Bisanto to siya. Biryani siya. Ang ilagay, pwede din siya chicken, pwede siya meat, pwede din siya shrimps. Ngayon, ang gagawin ko ay Bisanto shrimp or rice with shrimp or biryani with shrimp. O, diba? Ano ba? Basta, may paano-ano sila, may pangalan. Bisanto dan Bisanto. Hindi ko alam kung ano talaga ang tunay na. Ang alam ko ang ano niya pagbigas lang sa sabong Bisanto. Tapos in-explain niya kung paano. So, gagawin natin. Ano ang kinahahatnan. Ano ba? Kinahahatnan? Ang hirap. Mahirapan naman tayo sa mga kalisod ng Tagalog. Pasensya na kayo mga Bisaya dyan. At ako'y magtatagalog. Kasi yung iba, syempre, ang anuhan, Tagalog talaga. So, kayo na lang ang maghusga dyan. Okay? So, huwag kayong magsabi na at ako'y Tagalog na. Siyempre, dito sa YT, lahat, isang salita lang natin Tagalog or dalawa. English kung English ka. Alright. O, diba? Alright. Pero Tagalog talaga ang natin. Para naman, kung pwede nga English, kasi ang daming nanonood na sa akin. Alam nyo, ano na ang nanonood sa akin? 26 countries. Ang pinakamarami sa akin ay ang Turkey. O diba? 1,000 viewers, 1,000 person ako. Viewers in Turkey. O, ang dami, no? Saan na pala nakarating yung ko? Palabas ko. At yung mukha ko. Diba? Sige na. At wala nang oras at magluluto na tayo. Okay? Let's cook of Bisanto. Okay? Diyan na muna kayo at tayo'y mag-intro. Tralala! Babas! Mag-intro naman tayo para, diba? Ang mukha ko muna, mag-intro, at next, magluluto na tayo. O diba? Don't forget. Ito yung shrimps. Ayan o. Ito yung shrimps. Dito tayo para Ayan o. Ito ang shrimps. Binabad ko siya ng yogurt at saka lemon para di ba malangsa yung shrimp. Ano natin. Para di ba? Binabad ko muna siya mga 20 minutes. At i-marinate na natin. Diba? Lagyan natin ng maayos kasi malangsa siya. Paglalagyan ng maayos. Marinate natin ng ito. Garlic and ginger paste. Nag-grind ako ng garlic and ginger paste. Para maawal ng langsa. Tsaka lemon. Of course, salt. Saka turmeric. Yan. Kung ano lang gusto nyo, ano ilagay nyo. Basta yung turmeric, masarap siya kasi pawala din sa langsa. Yan. Black pepper. Patsyam kung ano. Wala nang ito kung may kutsara. Lagyan. White pepper and black pepper.
And paprika, ubusin natin. Masala, mamaya na to siya. Marinate muna natin siya, ha. Yan, pwede na yon. Okay na yung marinate. Simple lang. Yan, may mantika na yan. Konti lang mantika. Mga 1 tablespoon. Yan. Lutuin muna natin. Ito muna si shrimp. Try ng konti si shrimp. Bango talaga ng turmeric. Lagyan ko ng isang magic cubes para naman may malasa-lasa siya. Lagyan natin ng masala. Yan. Ito ang masala. Pwede naman to wala kung ano lang. Basta may turmeric, ang sarap. Masarap na siya. Ito masala. Masala din to. Lagyan natin si turmeric. Itong onion natin, ano lang, hindi to masyadong iluto siya, hindi masyadong i-cook. Yung parang ano lang siya ba? Kasi maluto yan mamaya sa with rice na. Pati yung bell pepper. Ayan. Pulutin natin, sayang. Set aside natin to, tapos na to siya. Ito, lagay natin to para sa rice. Nilagyan ko ng konting mantika para igisa din ang rice. Igisa muna natin ang rice konti. Ayan, dito. Tatlong cup to. Tatlong ganito, oh. Yung tubig din, tatlo din ganito. Equal lang siya. Para hindi malata. Lata! Tapos ang ilagay ko, instead na tubig, mayroon akong stock, chicken stock. Chicken stock. Nagpakulo kasi ako ng para sa kanilang soup. Buto ng manok. Liig ng manok. Yan. Yan ang pangsabaw ko dito. Ngayon, ilagay na natin yung shrimp natin. Diba? Yan, lagyan ng tubig. Tapos na. Takpan.
Ganito na ginawa kasi nakaano na siya, di ba? Lagyan natin tubig. Lagay ko dito sa may tatlo to siya. Isa. Hugasan ko nga itong ko. Tatlo. Dito ko nilagay sa anuhan ko ng shrimp para malasa siya. Yan o. Diba? Dagdagan ko ng black pepper para tikman na lang kung ano. Basta tama lang talaga yung tatlong rice, tatlo ding tubig. Yun, tikman natin para mahusgahan. Yan. Yan. Ganyan na siya. Lagyan natin ng ano para hindi masunog yung sa ilalim. Yan, ganyan. Takpan ng foil. Yan siya. Pahinaan natin ng bunggang-bungga. At tapos na siya. Ayan, natapos na naman ang ating isang recipe today. Ang pagkain na naman ng mga ano natin, mga busi. Ayun na siya, si Bisanto Shrimp. Diba? Or biryani shrimp. Ang daming pangalan, no? Kasi madali lang siya. Ganun mo lang siya, masarap. Kaysa mag-ano ka ng mga daming mga sauce, yung isang biryani na gawa ko, mas maumay ka sa ano ba, yung mga sauce niya. Ito simple lang. Pwede ito sa atin, gawa tayo niya ng ano, yung buto-buto ba? Ang tawag niya yung buto sa ano, baboy. Yan, pwede yan. Pwede yan, igisa lang ng magic sarap. Ganun, gisa mo ng magic sarap. Basta hindi siya masyadong ay yung karne sa atin niya, ano, kasi yung bigas madali lang maluto, di ba? So, igisa natin ng ano. Siyempre nakamarinate. Madali lang maluto pag na-marinate na di ba? Madali na siya maluto. Ma-absorb agad yung mga ano niya loob. Sa loob yung mga spices niya. Diba? Basta mayroon lang siya magic sarap, black pepper, white pepper, salt, at ano pa, paprika. Yan ang pinaka-importante ng paprika. Masarap yung sweet paprika. Diba? Diba? Nandito na naman ang inyong lingkod na si Carmelite73 at nanghingi ng likes at share and subscribe. Belay! Subscribe tayo mga siyang at sana support na lang tayo sa lahat. Thank you so much sa lahat ng nanonood sa akin all over the world. Thank you so much sa inyo. Hindi ko man kayo kilala or at least napanood yung mga ano ko, mga palabas ko. Thank you so much sa inyo. Thank you. And I love you all. And babushi!